okay? Because this is where a lot of the noise and a lot of the anxiousness stems from. And then wherever I'm at in a room, I sit down, make sure my feet are planted firmly on the ground. I put my hands by my sides just like this, flat, and I take a deep breath. Hindi kayo ano. Ay, dili, mantay ito sila. Bird ba niya ito? Mara sila, oy. Nag-away sila nun. Yung tingin kita. Maingat ang swerte sa akin. Pero, Wow. The marbling. I don't think. For sure. Hindi siya pagkakin. Dili ka rin? Wala to sa ram niya. Naghan ako pa. Pwede. Yung tago sa ram yun. Finishing touch mo. Ay, unod. Lamig ko ayun na. Nalibis mo. Palipag ko yan. Kapag... Isa. Ay, hindi na. Gas na ako siya. Nagkatubang mo kasi. Manto, Bakit mo? Wala dyan. Dili dyan, chip. Mabriya na lang itong bitan. Dito rin. Gusto mo sadak o ko. Gusto mo tingnan. Nakakulong niya ako. Kanina nahulog na ba? Uy, na. Screen mo. Mahilong. Anib. Ano?